Hello, hello. Ayun, subukan yung kapag oblique shockwave. So first, given dito ay initial Mach number M1 is 1.75. Wait lang. Okay. Deflection angle which is delta of 8 degrees. Wait lang. Ayan. So, yun lang ang binigay. SSLC daw. Ang pinapahanap, which may sagot naman na, pero check na lang natin. M2 and rho 2. So, for the solution, titingnan natin, ang magiging ano nyan is, kunyari ganito. Basta straight yan. Straight yan. Ito yung shockwave. Tapos, ito yung ano natin, gamma. Tapos, ito ay may theta tayo. Ayun, yun lang naman. Simple lang naman to. So, kung susundan lang natin, first step is to find the theta. So, kung meron tayong tan, diretso ko na siguro, 8 degrees is equal to 2 over tan theta. Ito ay M1 ay 1.75 sin squared theta minus 1 all over, ito ay km1, so 1.4 times 1.75 squared plus 1.75 squared cos 2 theta plus 2. So, pag shift solve natin, pause ko lang. Ayun, lagi kong nakakalimutan. Squared yan, squared. Okay, so ang lumabas ay theta is equal to 43.03462342 degrees. Store natin siya sa A. Okay. So, kung may theta na tayo, anong next step? Ang pinapahanap lang ng M2. So, M2, pwede natin kunin ang MN1. So, for MN1, ang MN1 ay equal sa M1 sin theta, which is 1.75 sin A. So, MN1 is equal to 1.75 sin A, 1.19.119.427.0328. Store natin siya sa B. Ngayon, kung may MN1 na tayo, makukuha na natin ang M2. So, M2, for M2, ayun, ang M2 ay M2 squared is equal to MN1 squared times K minus 1. Diretso ko na. B squared times K minus 1 is 0.4 plus 2 all over 2K, which is 2.8 na. 2 times 1.4. B squared minus 0.4 times, na natin, so 1 over sin ng A minus, ilan na nga natin? 8
squared. Ito ay yung cosecant squared. So, check na natin. B squared times 0.4 plus 2 over 2.8. B squared minus 0.4 over 1 over sine A minus 8 squared. So, ito yung 2.170499. So, squared pa yan. So, square root natin, M2 is equal to square root of answer 1.473261479. Store C. Ito, answer na to. Check natin kung parehas sa sagot. 147, tama. So, next, ano natin? So, check na natin yan. Check. Hindi, ito na lang. Check. So, row 2, paano natin makuha ang row 2? Pwede naman siyang in terms of mn1. So, ayun. Sige, mamaya na. For row 2, so, row 2 is equal to, ito yung pinaka-base. So, row 1 times mn1 squared k plus 1 over mn1 squared k minus 1 plus 2. Bale, magiging, ano ang row 1 natin? Since SSLC daw, ang row 1 natin ay 1, ano ba tayo? Kilogram, okay. So, 1.225 kilogram per meter cube times mn1 mo ay stored sa B squared times 2.4 all over B squared times 0.4 plus 2. So, row 2 is equal to 1.225 times B squared times 2.4 over B squared times 0.4 plus 2. 1.63. Okay. So, 1.631239,637 kilogram per meter cube. Tama ba siya? 1.631, tama. Okay. So, ayun, sa susunod, ang mangyayari, ang ginagawa ko personally is yung mga formula, kung ano munang nakabase ako sa MN1, yun yung mga formulang ginagamit ko. Since madali lang kunin ng MN1 madali lang kunin ng MN1, therefore, ang gagamitin ko mga formula for row 2, P2, M2, T2, yung naka-rebase sa MN1. Ewan, para sa akin lang, para mas hindi na malilito alin yung angle, alin yung keme, alin yung something. MN1 lang ang basis mo. Sige, next question. Ito, resulting, wala yatang mga, gawa tayo mamaya ng may 3. Sige, ito, number 2, given M1, M1 to is 2, P1 is 180M, so 101, naka-ATM ang sagot, so 180M na lang. T1 is 288 Kelvin. Ang find natin, okay, mayroon pala siyang compression corner na meron tayong delta na 20 degrees. Find beside, so M2 lang, P2, T2, ito ay PT, PT2, saka TT2. Kasi, diba, stagnation is equal lang din sa total. Tapos, alam nating 2 lang kasi behind the resulting oblique shock naman daw. Okay, so, unang gagawin, mayroong
unang gagawin, meron namang tag mo dyan, delta, compression corner, is find theta. Okay. So, in finding theta, diretso ko na ulit, bale tan 20 degrees. Okay. Is equal to 2 over tan theta. Ano M1? M1 ko ay 2. M1 ko ay 2 squared sine squared theta minus 1 all over. Ito ay 1.4. Assume natin 1.4. 2 squared plus 2 squared. Yark. Plus 2 squared times cosine 2 theta plus 2. Okay. So, shift solve. Pause ko na lang tong video. Hello. So, ayun, ang lumabas ng shift solve ay theta is equal to 53.42294053 degrees. Store A. Okay, store A. Next step, kung may theta ka na at may M1 ka, pwede mo makuha ang MN1. So, for MN1 is equal to M12 sin A is equal yan sa 2 sin A 1.606 112264 B. Star B. Pare-pares lang naman to, kaya ito din naman yon. Ito din siya kasi kung iaano natin yung ito din siya na drawing, so medyo hindi ko ini-skip ko, pero sige. Ito yung M1. Ito M1, tapos ito parehas lang. Ito ay parehas lang dito sa ano magiging value ng tangent, which is hindi nga natin ginagamit, sabi sa module, kasi hindi siya nagagamit. May pakilang tayo ay yung normal, which is ito yung MN1 na sinasabi natin MN1. Ito yon. Tapos ito, kaya napapansin yung pag sa upstream ang sinabi MN1 is equal to M1 sin theta, kasi ito M1 sin theta. So, sin theta is equal to MN1 over M1. Opposite, which is MN1 over hypotenuse, which is M1. Kung mapapansin nyo, kasi right triangle to dito. Ayan. So, opposite, which is ito, MN1 over hypotenuse, which is M1. Ayun. Yun kaya medyo ganun ang sinusunod ko yung base sa MN1. Para hindi na ako gagamit nito muna kung wala namang next na reflection. Para mas simple. Ayun. Ayan. So, MN1. Ano na sunod? Kung may MN1 ka na, nakastore na sa B, okay. M2 na M2. So, ang M2 ko, dire-diretsoin na lang para hindi sayang sa So, M2 is equal to M2 squared is equal to B squared K plus K minus 1. So, 0.4 plus 2 over B squared times 2.8 minus 0.4. Tapos, ito ay 1 over sin A minus 20 squared. Tama. 2K. 2 times 8, 1.4 B squared minus 0.4 plus 2. Okay.
Ayun, wala na yung jeep. So, b squared times 0.4 plus 2 over 2.8 times b squared minus 0.4 times 1 over sine a minus 20 squared. So, 1.46. 0.46. So, ang M2, hindi na naka-square. Ang M2 is equal to square root ng answer, 1.21021841. Store siya sa C. Store C. Check na natin agad. 1.21. Tama. So, next. P2. Kung P2, P2. Ba't ako nakutin sa to? So, for P2, ganun ulit. For P2, ang P2 is equal to P1 times 2.8. Mn1 is B. B squared minus 0.4 over 2.4. 2k mn1 minus k minus 1. Okay, tama. So, P2 is equal to, ang P1 ay 180M. 180M times 2.8. Okay, wait lang. Yun na pala yun. Bale, 2.8 b squared minus 0.4 over 2.4 is 2. Sagot na pala, diretso. So, 2.84 2862705. Ito ay ATM. Kalimutan natin. Ito ay M2. Ito ay P2. ATM ay tama natin. 2.84. Tama. So, store natin siya sa D. Ewan ko kung magagamit o hindi. Pero sige. Store D. Next ay T2. So, for T2, ang madali sana yan, MN2 eh. Mas mabilis sana yung MN kung may MN2. Pero may mas mabagal. Sige, subukan natin. Kasi 'di ba may isang formula na yung mahaba na naka-base sa MN1. Pwede naman. Pero kung gusto natin kunin yung MN2 muna, ang MN2 ay magiging M2 na ba tayo? Meron na. So, MN2 N2 is equal to C sine theta, which is A minus 20. Tama, A minus 20. MN2 is equal to C sine A minus 20. 0.6666. Store natin siya sa E. Store E. Ito, mas mabilis na to kung ganito. Ang susolve na lang natin ay T2 is equal to yung T1 times 1 plus K minus 1 over 2, which is K minus 1.2. Tapos sa taas ay MN1, which is hello. So, 0.2, ano nangyari? MN1. So, ang MN1 ay nasa B squared over, ito din parehas 1 plus 0.2. Ang MN2 naman E squared. Ito yung mabilis. So, T2, ito na. T1 mo ay, palitan na natin. Ano yung T1? 288. So, 288 Kelvin. Bali, 288 times 1 plus 0.2 B squared over 1 plus 0.2 E squared. Pwede naman siguro to.
So, mabilis nga. 400.9511094 Kelvin, which is tama. Tama, 400.98. Pares lang yan. Kasi mas mahaba yung isang nakabase sa MN1. Mas maikli siguro to. Oo, pwede. So, sunod, anong pinapahanap? May T2 na, may PT2 at store natin siya sa EF. EF. So, sunod, T2 at. So, for TT2 ay 1 plus ano to? 0.2 kasi K minus 1 over 2 M2 squared, which is ang M2 ay C squared, times T1 which ay T2 times T2 which is F. So TT2 is equal to F times 1 plus 0.2 C squared divisible by mali 518.4 Kelvin. So ang PT2 is equal to P2, which is ano yung P2? D. So D equal siya sa D times 1 plus 0.2 C squared din, pero ito ay 1.4 over 0.4. So PT2 is equal to D times 1 plus 0.2 C squared raised to 1.4 over 0.4. 6.98655.999. Ito ay naka-atmosphere. Check natin. 518.4. Tama. Tapos 698 atmosphere. Tama. Okay. Itong sunod, madali lang din yata at ano lang. Pero, iba lang. Consider wave angle upstream is deflection angle of the flow across the shock. Okay. Ito kasi, ang hinihingi na is ratio na. Sige, subukan natin. Baka malito din tayo. Baka nalilito din ako bigla. So, consider an oblique shock with wave angle. So, ang wave angle is theta na. 30 degrees. Tama. Kasi ang hinahanap nga kanina, mga deflection angle daw to. Oo, deflection angle yon. Oo. So, given naman natin, ito baliktad. So, ang hanapin natin is delta. Upstream, so may M1 tayo na 2.4. Yun lang given. Ang find ay wait lang. Asa na? Ewan ko na. Ano na? So, M1, 2.4. Find. So, find deflection angle, which is delta. Tas pressure ratios daw. So, P2 over P1. T2 over T1. M2. So, sa first part, ganun pa rin naman yata. So, solution, may ano na tayo. So, ito ay tan delta is equal to 2 over tan 30 times M1 mo ay 2.4 squared sine squared 30 minus 1 all over 1.4 times 2.4 squared plus 2.4 squared. Ito ay cos 230, which is cosine 60 plus 2.
Okay. So, makukuha natin dyan ay 2 over tan 30 times 2.4 squared times sine 30 squared minus 1, 1.4 times 2.4 squared plus 2, 2.4 squared cosine 60 plus 2. So, 0.11775, which is arctan natin. So, arctan natin, arctan answer is 6.715866 degrees, which is ito, tama. Okay, right track. Tama. Star A. Star A. So, ganun pa rin, bale, mn1 is equal to m1 2.4 sine 30. So, 2.4 sine 30 ay, ano bang sine 30? Square 1 half. Sige, calculate na. 1.2. Tama, 1 half. Okay, so 1 half. I mean 1.2. Okay, tama, 1.2. So, may naman tayo na 1.2. Ang kinahanap ay M2. So, for MN2, ay M2, ganun pa rin. Ganun pa rin muna. So, M2 squared is equal to 1.2 squared 0.4 plus 2 over 2.8 times 1.2 squared minus 0.4 times 1 over sine 30 minus a squared. So, 1.2 squared times 0.4 plus 2 over 2.8 times 1.2 squared minus 0.4. Sa labas naman, 1 over sine 30 minus a squared. So, 4.53 square na natin, 2.13. M2 is equal to 2.13050681. Tama? 2.13. Tama. Yo. So, B. Store B. Para naman sa P2 over P1 saka row 2 over row 1. Yun lang din pala. Oo, kasi, di ba, P2 over P1 is equal to 2 times 1.4 times mn1. Ano mn1? 1.2 squared minus 0.4 over 2.4. So, ang P2 over P1 mo ay 2 times 2.8 na. 2.8 times 1.2 squared minus 0.4 over 2.4 ay 1.513333. Dire-diretso na yan. 1.513. Okay, tama. No units yan kasi ratio naman. So, next ay anong hinahanap? T2 over T1. So, T2 over T1. Ayoko na nung MN1. Mas madali yung T2 over T1. For MN2 is equal to M2. Tama ba? M2 sine. M2 sine. M2. Just B sine. Theta mo ay 30 minus A, which is B sine 30 minus A. 0.84217 store C na magiging ng, so T2 over T1 since may MN2 na tayo ay 1, mali, hindi plus 1 plus
mn1 squared ay, ano mn1 squared? 1.2. 1.2 squared over 1 plus 0.2 times mn2, which is c squared. So 1 plus 0.2, 1.2 squared over 1 plus 0.2 times c squared. 1.1279938. 1.128127. Tama. 1 yan, 1. Ayun. Ayun lang. Ayun lang naman. Anong next problem? Next problem, consider an oblique shockwave pressure ratio. Calculate the oh, okay. Ano yung theta W? Baka yun yung ano niya. Oblique, yun yung theta natin. So, pressure ratio. Bang makukuha natin dito, kung may pressure ratio, mn1 muna. Tapos, pwede rin hindi. Dun sa, may base na sa m. Sige. So, given mo ay theta mo is 35, P2 over P1 is 3. Find M1. May isang formula ng M1 na nakabase, ng P2 over P1 na nakabase sa M1, no? P2 over P1 is equal to 2K M1 squared sine squared theta minus K minus 1 over K plus 1. So, pwede na to. So, 3 is equal to 2.8 M1 squared times sine squared 35 minus 0.4 over 2.4. So, 3 strip solve na lang is equal to 2.8 x squared times sine 35 squared minus 0.4 over 2.4. Shift solve. Ang x natin ay nasa 2 lang siguro. Ayun. So, M1 is equal to 2.87234486. Yehey. Tama. So, ito yung sa oblique. Tama. 2.87.